What's up guys? Bali, nakabitan ko na ng sumbatong, saranggola, kalabaw, sumbang, ribbon. So ready to test flight. Kung bago ka lang sa akin channel, please subscribe. Click mo na din ang bell para updated ka sa mga bago natin video. Okay? Dahil marami pa akong babaging saranggola na inyong matututunan. So, test flight na natin. Let's go! Bali, pinalitan ko yung sumba ng saranggola dahil naputol siya. So, palilipad din natin ulit. Let's go! Nawawala-wala yung hampas ng hangin guys. Hindi tayo nabibigyan ng magandang hampas ng hangin. Ayaw kumuha. Hindi nahampasan ng hangin tong saranggola. Yun, matayog na guys. Flight test success. Alright, please subscribe kung di ka pa nakakapag-subscribe. Yun, ganda ng lipad.